Luzon, Visayas, Mindanao. Preview. What's up guys? Nandito tayo ngayon sa Mexicanto. Kasama natin yung mga ibang Pangasinan vloggers. Yan, Papa Bolt, Banong TV, Francis Vlog, Editorio, Ejuaw, Papa Vlogger, Kuya, si Idol Kit, Rebap Moto, Dil TV, Sabi nga ni Banong kung may babalik. Derek RJ. Paano nga eh, kapatas. Ito na lang. Ejuaw. Kaya nga Mexican to eh, dahil kanto-kanto lang. At first I was afraid. I was pictured by Mexicanto Bar and Restaurant. Let's go! So hi guys, nandito kami ngayon sa may bayan ng Bautista, dito sa may Mexicanto. Kami po ay naimbitahan kasama po ng Team Panangan na kasama po natin ngayon. So yun, natikman po natin yung kanilang pagkain. Masarap po siya, para ka talagang nasa Mexico. So far so good, lalo na yung lalo yung drinks nila. May masarap din silang pagkain, gaya nung nasabi ko na kanina yon. So, sa mga gustong dumayo po dito sa Mexicanto, matatagpuan lang po sila along the highway ng Bautista. Pag manggagaling po kayo sa bayan ng Bautista, sa Bautista Central School, tapos katabi lang po nito ay dyan sa may Simpelco. Pagpapunta po kayo sa may left side po siya. Yan. Yeah, rock and roll! Masarap yung consomme kasi yung last na dip ko nung consomme hanggang ngayon ako consomme pa rin ako. So ayun, punta kayo dito sa Mexicanto, located po siya sa Bautista, Pangasinan. Malapit lang siya may Simpelco kasi tinanong din namin na wala kami kanina ni Councilor Banong TV. So ayun, punta po kayo dito sa Mexicanto. Kamusta yung kanilang hindi Yung motivational rides, inspirational rides. Na-inspired ako gumawa ng video lalo pag mga ganitong masasarap na pagkain. Wow! So ayan guys, nandito pa rin si Councilor Banong dahil iniintay niya yung agua de pipino. Pa kami lang ito, masarap eh. Agua de pipino. Masarap. Hindi, umirit kami ng panibago. Ganun talaga, pag nasarapan ka, May umirit gin ka dyan pa. o may gin?